Tarunga ginay yung mga pangutan. Ano sa Tagalog ang sunflower? Naday nana di ay. Wa ko na inform bayat. Patay unsa man sunflower? Ha? Murag wala man to natudlo sa ko ay. Ha? Kapatid. Kapatid. Di ba medyo bright ko gamay. Kailan ang araw ng kagit hala ka agoy makasukan gid kani sa kuma studies social studies gyud giginuko si Ma'am Bertudis ala wala ko kabalo nakalimot ko nahan ko ani murag di ko ma-stress ani nga style. Ano ang tawag sa unahan sa jeep kalsada. Ambot. Guys, i-try ninyo sinong presidente? Hala ka. Manuel L. Quezon. Ay, good. Manuel L. Quezon. Ay, Emilio. Salamat kag gapaminaw jud ko sa una social studies ba. Ano ang tawag? Hala ka. Pasaylo ako. Tiyoy, wala ko kabalo, tiyoy. Okay. Nagsabi. MacArthur. Ala. Ang uban pangutana wa jud ko na inform bayot. Kung ang yellow. Mayor Imano. Sorry. Na high blood ko. Ibig sabihin ng hukbong bayan laban sa mga Hapones ay yung kukuha na bright ko ni sa social studies. Tupag ko, abilang. Ano ang pinakamataas na bundok sa Pilipinas? Mount Apo. Hello. Bugok. Ano ang pambansang bulaklak na Sampagita. Sampagita. Ay, yun kong lagamay. Sampagita. Nice kay siya on the spot ng mga pangutana. Ano ang pambansang awit ng Pilipinas? Alalalalala. Bayang. Lupang hinirang. Agoy. Ay, yun ko kay Pinoy. Kay kung dako. Kabalo dyan ko. Kay Pinoy ko. Lami lagi kayo ni makalingaw kayo. Saan binaril? Lunita. Dapitan, lunita, dapitan. Ambot. Proud to say nga, estudyante ko ni Ma'am Vertudi sa Bulwa National High School kung natubag ko sa uban. Sino ang nagdisenyo sa agay? Absent ko ani ko kabalo. Ay, hala ka. Shout out kong Ma'am Anilia Miss sa Social Studies gyapon ako nga teacher sa Bulwa National kung pambansa. Hala ka. Sa Pilipinas. Okay. Wow. Cebu.